Hi mga kawang! Welcome back to Maggy's Cuisine. Today's video po, magmumukbang po tayo ng inihaw na pusit. Meron po tayong cucumber, sausawan, lemon tea, tsaka rice sa likod. Pero before tayo mag-start, i-best muna natin yung food na nasa harapan. Sa lahat po nandito po sa premiere, sa mga silent viewers, kain po tayo. Sausawan.
Ayan po, tapos na po yung mukbang po natin. Maraming salamat po andito po sa premiere, sa mga silent viewers. Thank you so much po. Sa lahat po nagsishare po ng videos po ng Maggy's Cuisine. Thank you so much po sa suporta. Tsaka God bless po. Flex ko lang po mga members po ng Maggy's Cuisine. Winnie Kalalang, Chivi Rosel, Music Spices, Mix Go, at saka Richella Kawad po. Sa Sulit Kao po, Jubel Mukbang, Food is Life TV, Ikim Salazar Update, Itsugi, Papa Boy TV, ST Vlogs, Nanay Madzelen, Annalyn Balboa, Liz Eats, Jiner, Senior Junior TV, at saka Angie Monsor po. Sa Super Kawa po, Arcelo Bunes, Ens Mukbang, Kusina Bicolana, Dancano Vlog, at saka Ron21 Saudi Vlog. Silang lahat po ay may YouTube channel po. Paki-like and subscribe po. Thank you so much po. Happy birthday po kay Gab Gab. I love you, Gab Gab. Sa mga bagong napadaan at naligaw po dito po sa channel na to, please po, paki-like and subscribe. Maggy's Cuisine po. Thank you so much. If you like this video, please like, share, and subscribe. And don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo kapag may bago kaming videos. Thank you for watching. Bye-bye. God bless.